So guys, eto na nga pala siya. Pagka nilagay na nakakabit na siya sa PC natin. So umaga kasi ngayon kaya ganyan lang ka brightness yung ilaw niya. Ayan. So ayan, kung nakikita nyo. Tapos kung gusto niyo naman palitan yung lightning effect niya dito, pindutin nyo lang tong FN tsaka yung insert. So di ko alam kung ganito din sa lahat ng mechanical keyboard. Ngayon lang din kasi ako nakapag mechanical keyboard eh. So ayun, testin natin. So ayun siya, medyo nagbabago na siya. So mas maganda siya kung night. So di ko alam kung masushoot ko ang night performance, pero tingnan natin. So ayun siya, kung trip yung ganyan pataas. Ayan. Ito, isa to sa gusto kong effect, yung pag pinipindot mo sa lang siya iilaw, tapos nakawala din siya. Tapos meron din siyang ganito. Ito yata yung sa ilaw niya, o kung gaano kalakas yung ilaw na gusto mo, or yung pinaka maliwanag ng maliwanag, up tsaka down lang. So ayan, try muna natin na ganyan. So yun nga pala din, sa sound niya naman pag nagta-type kayo, bali ayan, kung naririnig nyo, para kayo nagta-type sa typewriter, yun. So yun, so yan yung sound niya pag pumipindot kayo, para kayo nagta-type sa typewriter. So ayan, so yung keyboard ko, yung mouse ko, ano lang siya, sa Lazada for 100 pesos. So pero today na-expect ko din na dumating yung in-order natin. So i-unbox ko din yun. So para at least malaman natin kung sobrang okay ba niya or hindi. So yun lang po for the keyboard, and thank you. Igazu.